Hi guys, good afternoon. Nandito po ako guys ngayon sa bahay at nakatanggap ako ng regalo galing USANA. So it says here, Onid Nat, new gold director. So grabe laki. So first time kong mag-pick up nito guys galing USANA. So i-unbox natin. Okay, so I'm so excited. Buksan na natin. So ano kaya to? Medyo mabigat siya guys Mabigat siya at ang laki. So buksan natin guys. Ooh. Tagalin natin yung box. Okay, tabi muna natin ito. Okay. Nandito siya. So buksan natin. Uy, magnet. Ayan. Ooh. Ano kaya ito? Kita nyo ba? Naka-ano siya, protected siya talaga Naka-plastic pa. Kaya lang, may natakot ako Natatakot ako. Ay, bigat. Ano ba ito? Sabi mo na natin ito. Uy. Wow! Uy! Wow! Grabe! Ito na pala yung hinahanap kong bato. Wow! Wow! Grabe guys! Ang ganda ng diamond! Ang laki ng diamond! Grabe! Nakaka-inspire tuloy mag-diamond agad. Grabe nag-shine siya talaga Grabe. Ano ba to? USANA Gold Director. Grabe. Thank you USANA. And once again guys, hindi ko ito magagawa kung without the team and also without sa teamwork natin. So this is for everyone guys. I will dedicate this one for the whole team. Team Inspire. So thank you so much guys. And yeah. And most of all, my beloved babies, Incredibles. Yeah. So yan guys So once again, thank you so much USANA and thank you so much everyone sa ating teamwork. And sana next time, sabay-sabay na tayong lahat.